for DJ Raqi's Secret Files. Kung papapasukin ko man siya sa buhay namin ng anak ko, ay para sa suporta na lang. At wala ng iba. Hi DJ Raqi. Bakit ba naman kasi kung kailan nagpapasok na ako ng iba sa buhay ko, tsaka naman may taong bumabalik at sasabing, ako lang. Alam ko maraming maguguluhan sa story ko. But definitely, ako yung mali. Kasi yung story ko dapat mga 5 taon ko pa before naipasa sa inyo. But the thing is, my story came to you this late, DJ Raqi. Anyway, itago mo ako sa pangalang Yanna. I am from Cebu. Dito na ako nanirahan kasama ang mga anak ko. At sa awa ng Diyos, kasama ang asawa ko. This is my secret file. When I was still in the university, third year college, I met this guy named Paul. 29 years old siya. Teacher ko siya sa isang subject. Sinungalong ako kung sasabihin kong hindi siya gwapo. Well, Cebu is the home of good-looking men. For me lang naman yun, ha? Si Paul, or si Sir Paul, matangkad siya. Tsaka maputi. Hindi ko nga alam kung anong iniisip ko noon. May lahi ba siya? And I found out meron nga. His father is an American. At yung nanay niya, syempre, Cebuana. Hindi naman sa chismosa ako, Pero, kalat sa campus yun. Kasi nga, one of the handsome teachers siya. At yung papa niya raw namatay na. Tapos, yung mom ng mama niya, naging kasakasama niya. So basically, medyo may pagka-complicated yung buhay ni Sir Paul. Pero ayos lang. Kasi nakaya naman daw ng parents niya ang lahat. Actually, single mom yung mom niya. Nung nakilala nito, yung tatay-tatayan daw niya. Kaya mama lang niya at yung kapatid niya at yung mom ng mom niya, which is yung lola niya, yung kasakasama niya. O, diba? Parang ang dami ko nang alam tungkol sa kanya. Chismosa ang dating ko. Pero close kami. Kasi I'm in the top of our class. And then, sabi niya nga sa akin, nakita niya daw yung mom niya sa akin. Kasi, single mom ako katulad ng mama niya. Na binuhay siyang mag-isa. At siguro, humanga lang siya kasi mag-isa kong binubuhay ang anak ko without anyone's help. Oo, maraming nanguhusga sa akin. Ang alam ko lang,
there's nothing wrong in pursuing my dreams. Hindi naman sila kabilang sa mga pangarap ko sa anak ko. Hindi naman sila kabilang sa mga pangarap ko para sa sarili ko. So, as time went by, okay naman ang lahat. Humahanga lang ako kay Sir Paul. Then, nagkaroon ng contest for engineering students sa university. Maraming dumayong judges mula sa iba't ibang lugar. The representative of Masbate is Phil, yung ex ko. Grabe kung maglaro ang tadhana nang makita ko siyang bumababa ng sasakyan. Tapos tumakbo ako kasi ayokong makita niya ako. Ang gwapo be, ang hot niya sis. Grabe, saan kaya siya nanggaling? Ano ba yung pangalan niya? Yun yung mga words na naririnig ko sa paligid ko. Yun yung mga ginamit ng mga estudyante ng school namin para i-describe si Phil habang ako nagdarasal na wag niyang makita. Pero, pinatawag ako ni Sir Paul to tell me na i-arrange ko lahat ng scripts para mabilis na raw. Ayoko mang pumunta doon sa may stage area. Kailangan ko kasi ako yung inaasahan sa scripts ng MC. So, kahit na alanganin ako, ginawa ko. Nagmadali ako. At nang palabas na ako ng campus, kasi tapos na yung mga gawain, may pahinga ako ng isang araw, kaya pwedeng hindi ako pumasok kinabukasan. Sa hindi maipaliwanag na pangyayari, nagkita kami ni Phil sa gate ng school. Kaya gulat na gulat ako dahil doon. At ganun din to nang makita ko. Luciana. Yun yung sabi niya sa akin. Hey, it's really a long time. Normal lang naman yung pagkakasabi ko rito bago tong umiti sa akin ng alanganin. Ganun pa rin yung itsura niya. The same Phil I've met years ago. The man I've loved before. Can we talk? Tanong nito sa akin. Sure. I've got to tell you something. Sabi ko rito kahit kinakabahan ako. Basta, I've made up my mind. I need to tell him the truth at yun ay ang tungkol sa anak namin. Hindi ko na idetalye pa yung pag-uusapan namin dito. Pero, napuno ng luhang mukha ko dahil kahit hindi ko mang aminin nasasaktan ako para sa anak ko, nasasaktan ako dahil sa hindi ko siya mabigyan ng kumpletong pamilya. Tulad ng pinangarap ko noon para sa sarili ko. Punong-puno siya ng pagsisisi sa nalaman niya. Pero now, I can look at his eyes nang wala ng kahit ano. Kung papapasukin ko man siya sa buhay namin ng anak ko, yun ay para sa suporta na lang at wala nang iba. Sabi niya sa akin bigla. Yung annulment papers daw nila, ready na. Pirma na lang ng judge ang kailangan para mapawalang bisa yun. And guess what? Inaaya niya akong pakasalan ko siya because he thought my son needs a complete family. And he thinks that he can give that to my son. But I don't think that way. Kasi alam ko na may mas deserving pang tao para magmay-ari ng puso ko. At sa paglipas ng panahon, yun yung natutunan ko eh. Ayoko nang balikan yung taong sobrang nanakit sa akin. So we agreed to meet his son. Nag-agree kami na financial support yung ibibigay niya sa akin. And then may request siya sa akin. Kung pwede raw na
hayaan na lang na gamitin ng anak namin yung apelyido niya. Hindi ko tinutulan. Bakit pa? Karapatan niya yun bilang ama eh. Karapatan niya yun. At hindi ko ipagdaramot yun. All the lessons in life, I've learned all those in harsh way. Masakit na salita, chismis, kutsa ng iba't ibang tao na hindi naman ako kilala. But seriously, after all the pain, meron namang positive outcomes. After the pains, after the nightmares, I'm okay now. There are rainbows. And now I've been living with my husband and my 3 children. I mean, I'm carrying the 3rd one. Dahil buntis ako sa pangatlo kong anak. And of course, yung loving husband ko accepted everything about me. He accepted my past, my present, and willing to be with me for our future. I'm happy to say that I am happily married to my professor. At siya nga ay si Paul. Si Paul na tinatawag ko pa dating Sir Paul. My loving, caring, and thoughtful husband. A father to our children. A responsible provider. And everything to me. So, sa ngayon, support lang sa akin si Paul sa lahat ng aspeto ng buhay ko. Even though graduate na ako ng psychology course, he insisted na alagaan ko na lang mga anak namin. I am a simple housewife, and I'm a proud person to say that I'm a housewife. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Maraming salamat. Muli, ako si Yanna. At ito, ang aking secret file.